yan, welcome sa panibagong araw o gabi. Depende kung anong oras ito papanoorin. Well, mga bok, ang content ko ngayong araw ay napaka-special. Actually, pasensya na kayo, medyo parang hagardo versus pa ako kasi nanggaling kami sa Batasan at pumunta kami din sa Montalban na nakamotor lang. Kaya ang daming mga struggles, at munting pa ma-aksidente. Pero awa ng Diyos ay ligtas pa rin si Bok Ningning. So mga bok, bakit special ang araw na to ngayon? Dahil meron akong good news sa inyo. Dahil sa inyo, nakatanggap ako ng silver plate from YouTube! Well mga bok, unang-una sa lahat, bago ko ipakita yung silver plate na yun, sobra ako nagpapasalamat sa inyo kasi kung hindi dahil sa inyo, kung hindi dahil sa walang sawa ninyong pagsuporta, hindi lang dito sa YouTube channel ko mga bok, kundi din sa mga nagagawa ko mula nung nagsimula ako sa showbiz, mga sumuportang tunay sa akin mga bok. So maraming salamat sa inyo. Isipin nyo mga bok, ilang buwan pa lang ako nag-start? Dalawa. So, sa 2 buwan na yun mga bok, ay masyado nyo akong pinasaya dahil meron na tayo ngayong 223k subscribers! At napakabilis nun mga bok. Napakabilis nun. Sobrang blessing. Actually talaga dapat matagal ko nang ginawa itong pagbablog pero sabi nga nila, in God's perfect time, mangyayari ang lahat mga bok. So ito na, sisimulan na natin ang ating YouTube Silver Play Button Unboxing! Okay! Ito na mga bok. Wow, ayan o. Ayan, hindi galing rekto yan ha. Tunay yan, baka kalain nyo galing rekto yan. Ayan, thank you YouTube, okay. At nagtiwala ka sa kakulitan ko at sa kawalang hiyaan ko sa pinagagawa ko dito. Thank you pa rin sa inyo mga bok. Eto na! Wow! Okay, sige. Basahin muna natin. From YouTube, you've just done something that very few YouTube creators accomplish. You had an astonishing 100,000 people subscribe to your channel. We know that numbers on YouTube can get really big, but we hope that you don't lose sight of the reality behind the 6-digit milestone. Each and every person who has subscribed to your channel has been touched by what you created. They were inspired, challenged, or entertained. You achieved this milestone with hard work, perseverance, and probably a healthy sense of humor too. Parang akong grade 3 na nagbabasa. What you've accomplished can't be taken away from you, and we'd like to recognize you and all your hard work with this Silver Creator Award, a small token of our team and respect. We know that you don't do this for rewards. You do it because you have a drive to create and share, and because you found an audience who care. Believe us when we say that we can wait to see what you do next. 1 million subscribers may seem a long way off right now, but sure closer than you think, and we're rooting for you. Congratulations. Sincerely, Susan. Thank you, Susan. And thank you sa YouTube na napakagandang binigay niyong award sa akin. Actually, mga bok, nasa Jensen ako yung sinabi sa akin ng editor ko na si Kandalapo na dumating na sa bahay nila silver plate ko. So ito mga bok, gusto ko makita ninyo kung anong itsura sa malapitan. Thank you YouTube. At dahil dyan mga bok, syempre hindi ko makukuha to kung hindi kayo nanood. At dahil dyan, okay, papakita ko na lang mamaya sa post ko din sa Instagram. I-follow nyo na rin ako mga bok sa Instagram, Buboy Villar, at sa Buboy Junior Villas Facebook naman kung pwede nyo ako i-follow doon para updated kayo sa mga post ko, syempre. At dahil dyan mga bok, mamimili tayo dahil nag-post ako nung nakaraan sa YouTube account ko na magtanong tungkol sa akin or mga fact na sa tingin nyo ay ugnay sa akin mga bok. So, nakapili na ako. So ito, ang unang katanungan, simulan na ba natin mga bok? Okay, mula kay Cherry May Silidonio o piling ko tama. Okay, ito sabi niya, for me, you're such a nice and humble person na kahit sikat na, hindi pa rin nagmamayabang. You're so down to earth, and yes, I agree sa ibang nagko-comment na responsible father ka, for that is true. 10 facts that notice and like about you is... Okay, Cherry, pipili na lang siguro ako sa iyo kasi marami rin nag-comment para give chance to other din. Pero thank you sa iyo, thank you sa pag-comment sa iyo. Okay, mamimili ako ng tanong sa iyo, okay? Okay, ito, mga bok, ito ang tanong niya. You have such huge respect to the people surrounds you. Yun, hirap yung tanong mo. Palitan natin, English eh.
Okay, ito ang tanong niya. Positive lagi. Okay. Well, Jerry, totoo yan. Positive. Pero hindi naman sa lahat ng bagay, lagi tayong nagiging positive. Kasi mga tao lang din tayo. Marami tayong trials sa buhay. Nagkakamali. Kahit alam man natin o hindi. Minsan nga kahit alam natin na mali, ginagawa pa rin natin mga Nilalakasan ko lang love ko. Nilalakasan ko yung pagiging positive ko. Kasi marami ng negative na tao dito sa mundo na to. Siguro maraming tao na kailangan ng mga positive people na hindi naman ako laging positive kasi marami rin akong nagagawa. Minsan nagbibigay din ako ng negative kasi nga may mga problema din ako na pinagdadaanan mga bok. Hindi naman problema yun mga bok kasi normal yun. Normal sa buhay natin yun na magkaroon ng problema. Actually, mas masaya na magkaroon ka ng problema kasi once na kapag natapos mo yun at maraming tao na tumulong sa'yo at hindi mo kinalimutan yun, magiging successful ka at feeling mo daig mo pang nag-graduate mo. Ito naman, Janeline Tardeo. Okay, honestly, kaya kita finalo. Maliban sa natutuwa ako sa pagka-good vibes ng mga vlog mo, hawig mo yung kuya ko na namatay last 2016. At yung nakakatuwa pa, parehong-pareho kayo ng personality ng kuya ko. Yung kahit may pinagdadaanan or may problema, kaya pa magpatawa sa amin ng mga kapatid niya para lang makagaan sa pakaramdam and parang nakita ko siya sa'yo. Siya ko sa'yo yun. Okay. Nakikita ko minsan sa mata mo na hindi ka okay, pero nakuha mo pa rin tumawa at magpatawa. And that I've seen your strong personality, so keep it up and God bless you and you're not to Lil family. Grabe ka naman. Sana lagyan mo na nilagyan ng Lil family. Alam ko maliit lang kami, pero malawak ang pagmamahal namin. Charot. So, ito pala from Saudi. Okay. Janeline Tardeo, syempre, maraming salamat dahil nakikita mo ang namatay mong kuya. I'm so sorry. Sana ngayon nakikita pa siya at I'm sure masaya sa sayo ngayon kung ano man ang pinagdadaanan mo. I'm sure makakaya mo yan at maraming salamat sa pagsuporta. Huwag kang mag-alala, gagawin ko ang best ko na magpatawa para sa inyo. Gagawin ko ang best ko gumawa ng mga content na talagang mag-i-enjoy kayo mga bok. Gagawin kong lahat na mapasaya kayo mga bok. Okay. So, thank you sa'yo, Janeline. At ito, kay ano naman? Kay Cat Enriquez. May ganun. First, humble. Second, sweet. Third, funny. Fourth, talkative. Loyal. Okay, dun tayo sa fourth, talkative. Okay, yun na lang pipiliin natin sa'yo. Well, talkative, oo. Sobrang daldal ko. Pero mga bokman, sa kapag ako rin mag-isa, sobrang tahimik ko naman. Siyempre, yung alam mo magsalita ako mag-isa, kapag ko sarili ko, diba? Siyempre, hindi na naman mangyari. Madaldal talaga ako, lalo na kapag nasa taping ako. Kasi mga pag ako talaga nasa taping, talagang pinagkakausap ko lahat. Mula sa production staff, sa crew and artists, lahat gusto ko maging kaibigan. Kasi gusto ko talaga na parang family ang pagsasama namin pag nasa trabaho kami mga bok. So, talkative talaga ako kasi ito na yung dito na ako kumikita. Siyempre kailangan mga bok yun. Kailangan mo magbigay boses din sa iba. Siyempre kailangan din. Hindi naman sa lahat ng bagay lahat ng sinasabi ko para lang sa wala. May iba din naman mga bok nagbibigay rin tayo ng mga pero hindi naman ako perfect. Nagkakamali dito. Kailangan ko rin ng mga payo guys. So thank you. Thank you sa iyo Cat Enriquez. Ito naman tanong na to mula kay John Julay. John Julay, Kuya Bok, sana manotice mo po ito ay based sa panood ko sa mga vlogs mo. One, responsable nga mama, bayan na anak, magulang masaya pala kaibigan, mapagmahal sa anak at asawa, hindi kay Jay Mahasang, kaibigan mapagbigay, hindi mahirap lapitan o hingyan ng advice, mabait na pilyo. O sige, mamili na tayo sa isa dun sa katanungan mo na yan, ay sa fact mo na yan, ay yung, sige, dun tayo sa responsableng Bok, actually, maaga talaga ako nagka-baby, diba? Alam naman ninyo. Sobrang happy ako. At hindi ko may papangako na sa lahat ng bagay, responsable ako. Pero ginagawa ko ang best ko para sa mga anak ko. Marami kayong mga tanong na bakit, alam ko na, bakit hindi ko sila kasama. Well, mga bok, ang daming rason. Kung mag-uusap tayo ngayon, handa ka ba makinig 24 hours, baka kulang pa. Mga bok, yun lang naman ang pinaka-importante sa akin. Katulad nung sinasabi ko nga na gusto ko, ayokong maranasan ng mga anak ko kung ano yung pinagdaanan ko. Gusto ko lumaki sila na, hindi natin masabi na wala silang problema, pero gusto ko na maging matibay sila sa lahat ng pagsubok na dadating sa kanila. At andito ako, gagabay sa mga anak ko. Hanggat nabubuhay ako mga bok, tagaan nyo sa bato. So ayan, sunod na katanungan. Okay, mula naman kay Lovely Queen. Lovely Queen, ito yung mga fact na masabi mo sa akin. Matakaw sa food. Depende. Minsan para seasonal mga bok. Minsan parang may araw na malakas ako kumain, may araw na hindi naman ako malakas kumain. Actually, meron kasi akong ginagawa na movie ngayon sa Japanese film. Malapit naman na yung bok update ko na lang kayo sa social media ko na lang din tungkol doon. Matakaw ako bok kapag siguro wala akong pinaghahandaan. Kasi ngayon talagang sagad ako sa diet. Kasi nga isa akong boxer doon. Yeah? Hindi siya Kid Kula Fu Part 2, okay? Hindi siya Kid Kula Fu Part 2.
Although dahil sa Kid Kulafu, kaya ako ginawa ito. Kaya nangyari ito mga bok. Kaya salamat sa Kid Kulafu. Salamat sa 1017 kina Direct Golden na nagtiwala sa akin. Yan. So, yun, nakadepende sa season kung may pinagandaan ba ako, hindi ako matakaw. Pero pag wala, grabe ako lumamon mga bro, talaga. At meron ka pang pahabol na tanong, pwede po ba malaman paano ka po na-discover maging artist, especially po na naging ding ka po sa Darna? Thank you. Actually marami na nakakalam kung paano ako nag-start eh. O, galing ako sa mahirap syempre. At nagsipag, singing contest talaga ako nag-umpisa sa ng Little Big Star sa ABS-CBN. Pangalawa, nung naging ding ka po sa Darna. Actually, nung nagkasama kami ni Ate Maria sa Jezabel. Actually, yung Jezabel na yun, doon talaga nag-start yung pagiging buboy ko. Doon talaga. Kasi, ang role talaga dapat na yun, sobrang, alam mo yun, talagang kung para sa'yo. Kasi, ang role talaga na yun, na sidekick ni Ate Yan doon, is babae. Eh, walang babae nun. Eh, ako lang yung nakita, sobrang haba ng buhok ko nun. Tapos, pumunta na lang sa taping nun. Tapos, nakakatuwa dahil sobrang bait ni Ate Yan. Sobrang cute na cute siya sa akin. Yan na yun pa naman. Hindi nga na ako ginagano. So, yun mga bok, nagkama kami sa Jezabel hanggang sa na-request na pa rin ako sa Darna at sa mga iba pa namin nag-show. Kung ano man yung mga napanood niyo, i-comment nyo na lang kung ano, i-comment nyo lang below kung ano yung mga napanood nyo sa akin, mga throwback, teleserye, yun, or movie. Eto, galing naman kay Mrs. Erlene Pabelia. Okay, doon tayo sa number 9 muna tanong. Okay. Di agad talaga ako susuko mga bok. Actually, wala naman akong pakialam sa mga bashers. Kasi dati wala naman din akong social media. Talagang, alam nyo naman, batang 90s, di naman nauso din yung mga social media pa din nun. Kumbaga, takbuhan, habulan, nagawan base, kung ano pa mga laro. Talaga. Kumbaga, nakakalungkot din. May mga ibang bata rin ngayon na masyado nang na-focus sa social media din talaga. So, yun, ingat-ingat din. Kasi, syempre, meron din tayong mga dapat gawin. Yun, hindi talaga, Bok. Kasi, hindi, bakit ako magpapapekto sa mga bashes? Meron akong isang napanood na video sa Facebook. Galit na galit sa kanya yung tao, pero hindi niya nagagawang magalit. Well, yun ang lagi kong tinatatak sa isipan ko na hindi ko pwedeng yun patulan kasi basura ang dinadala niya sa akin at ayokong pumulo ng basura. So, ganun lang kasimple. Jehan Kandalayang. Kailan ka naging gwapo? Ewan ko rin eh. Since birth? Ito mula kay Zaira Tumanor. Under ng asawa. Sa tingin ko lang naman po. Well, wala naman siya dito. Wala dito si Angeli. Pero takot ako doon. Oo, takot talaga ako sa kanya. Kasi parang ano yun eh. Tiger yun eh. Tiger yun na kapag magalit. Pero mabait, sweet, lovable, ganun siyang tao. Kumbaga, ayaw niya na merong mangyaring masama sa'yo. Ayaw niyang mapunta ka sa maling direksyon ng buhay. So, andyan siya lagi na nag-guide. So, ganun siyang tao. So, bakit ako under? Oo, pwede ako magpa-under. Sarap yan ng under. So, ayun mga po. So, yun na yung mga nagtanong sa akin. So, sa mga iba pasensya na mga bo. Pero, gusto ko pa rin kayo na pasalamatan ng sobra mga bo. Dahil, di dahil ulit sa inyo, hindi ko po makukuha ka. Thank you mga bo. Thank you. Thank you mga bo. I love you so much. At syempre, gusto ko rin di pasalamatan ang Kukus Milk Tea dito sa may Muntalban. So, papakita ko yung place nila mga box. Gusto ko pa rin kayo pasalamatan. Paulit-ulit. So sana, eto na. Sana subscribe. At syempre, like and share. At kung nagustuhan nyo to, mag-comment lang kayo kung ano pa ang gusto niyo ipagawa sa akin mga bok. Maraming salamat sa mga comment. Maraming salamat sa nagsuporta mga bok. I love you all. Share the good vibes.